Hindi pwede. Hello. Oh, tawas. Oh, kinam. Tawas. Oh. Oh, tawas manain. Oh, tawas manain. Oh, okay na. Sige pa, sige pa. Okay. Hindi pwede i-worry yan. Dito. Ayaw niya eh. Oh. Play nga mo, kinam. Oh, nabakan. Shoot. Oh, kinatawas manain. Oh. Oh, Domingo nga wan maraming kakabsat. Oh. Nakikita mo yung gagamit yung bilyard. Oh, galing nga go. Pwede kaya ano, JB Sukal. Oh. Uy! Wala! Oh, na-scratch. Oh, laban kakabsat ni Kuala daw eh, ni Carlo Giago kin ni Django Gago Bustamante. Oh. Finish scratch mo ay. Bakit tuloy na? Oh, tawas malain. Yung ano yan, daming bis na, Kalmer. Ay, uy, hindi ba? Oh, kaway. Ulit na yung para nyo. Okay na. Ayan oh. Oh. Nagdadakkel nga bagay oh. Tambay dito ay balay. Oh. Oh, tawas agad dayo. Umulit ka kasi meron eh. Oh, okay. Agad dayo. Agad dayo itiram. Oh, isa rin. Oh, pamato na scratch. Puro na sago. Ayun na, maraming kalaban. Oh, tama na, inalpas ka na go. Gusto? Gat? Nalpasay na oh. 8, tapos 9. Oh, bagsak-bagsak lang ah. Pre ah. Nagabagsak ka ba, phase 8? Tatlo, Kalmer. Talo nga bula. Hingga na 12. Vlogger, boss. Nakaled eh. Oh, wala na. Talo nga bula lang ngayon. Oy. Dawa, hingga na 12.
Oh, tawas. Ubos kaya go. Adayo, adayo, adayo. May kayo kakabsat, tag-bilyar tayo. Domingo nga man maramid. May kayo dito ibalay, tag-bilyar tayo. Oh. Oh, placing lang. Ata na eh, dati si Mampot nga baro nga player ah. Kasinsin ni Carlo Biado din ah. Kasinsin ni Carlo Biado. Oh, nalpasain. Paris puro, paris puro. Hi! Binibigyan mo ng gano'n yung mga minsan. Ay, mga paborito ni paring Elmer yung ganong tira ko eh. Yung binigay mo eh. Anak ko! Oh, ano. Anak, anong papa niya? Paris puro ah, paris puro. Hindi ko alam, paborito mo pala yan? Tinikam titira na nga paborito na eh. Nalpas ka. Pare. Kaway. Tinapos mo agad siya ko eh. Nailag ka na? Ayan na, tutugan na to, meron. Pero may load ka na. Din. Doon papa! Saan ikaw galing? Tara na. May kayo kakabsat ta, may kayo pa. May tayo gayam ti bilyar. Oh, maramid eh, Domingo. Ano pagpapangay ka niya? Ay kadagit gayam subscriber ko kabsat. Dakkel una iti pagyamana kiti agtultuloy nga support tayo din YouTube channel ko. Ilocano Melody Official. Pares puro dayta ha, pares puro. Oh, tapos ka na kaya go. Ubus. Ay, laingay. Ako, puro na wala pa na. Laingay, naalam pwede ay. Oh. Ay, kaya nga. Yan, napudot kabsat na eh. Tibalay. Dahil titibalay may kabsat na eh. Oh. Pudot. Tirador. Tirador ng kaning kutong. Sino ba? Alay. Malay, napudot. Apo, napudot. Napudot tayo mo. Tayo po muna din ang mga sa inyo tayo si. Meron kang naligo. O, nakapagkaroon sa bahay. Tara lang, hugas ka din sa bahay. Napudot nga bigat ti Domingo. Dahil kabsat na eh, pamangkin ni Django Bustamante di ay. Yan ako sub. Uy! Oh. Oh, nalpaskan. Pares puro data, pares puro. Palit ka kasi ng tako eh. Dapat yung tako ginamit mo. Hindi, dito ako nanalo sa pangalawa eh. Pangalawa? Una, malas ka na yun eh. Sinayang Ano lang ko eh, maganda tako eh. Tibay. Tibay pre, pati mukha pre ah.
Dito yung kunada nga, na-shoot. Ayaw mo lang dyan eh. Okay lang yan. Ano yun? Oo, kailangan naman talaga. Hindi na. Yan talaga nangyari talaga sa pagboyan. Bago. Tapusin na sila to. Oh, good shot. Ay, tsamba man ay. Kalat na ko. Basta ano yun, ang paano na. Patay, boss. Sino na yun ah? Hoy, anong ginawa doon? Fish scratch pa? Sinaratit pa. Ay, tutulak na lang. Tutulak mo na lang. Idulog na yun. Malapit na. Hindi na ako sa spot. Dalawa na lang. Balik. Kaya wala akong kamato na ganun na dito, nakakapaganda eh. Iwanga na. Pag gumanong kasi kamato, makapaganda. Wala kang preto. Sila kakatuloy. Ano? No? Napanpay tuloy kinago. Oh, Panakuha sa ulo. Yeah, sablay, tawas. Oh, yeah. Nabula ba? Ano pa no? Dalawa? Dalawa. Dalawa ko rin. Dalawang bola yan, ang dami-dami pa niyan. 60 pa yan may gita. Yung dalawa yan. 65 pa yan, no? 30. 65 pa. Akin yan, 5-7 lang. Ayaw. Dalawa nga. Hindi, Dalawa? Talo pa siya ako. Ta. Puro nan, awa na bakpay. 27, 30, 40. 47 ba yan?